Hi guys! Welcome sa ating channel. For today's videos guys ay ipapakita ko sa inyo yung mga pinapropagate kong mga succulents. Yan. Ito ay galing lang sa leaves. Yan. Yan nyo oh. Nag-try lang ako. Nilagay ko lang sila dito sa itong parang ano sa coco feed. Coco feed ba ito? Ang tawag dyan. So nilagay ko lang dyan. At yan pinatubo ko nga. Ayun. Ayan. So, 2 months na sila. So, yun na yung hitsura nila. Kailangan nang ilipat sa soil at madiligan. Guys, bago tayo mag-start guys, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, ay click mo na ang subscribe button at huwag mo na rin kalimutan i-click yung notification bell para palagi updated sa aking mga gagawing videos. So, ito na nga yung guys. Ito lang yung ililipat natin, itong mga to. Ito yung ID nito kung ano. Yan. Ilalagay ko sa description yung ID nito. So, 2 months na ito siya nakalagay dyan. So, tumubo na nga. Hi! So, mayroon tayo ditong isang trays na nalagyan ng mga lupa. So, lagyan natin. So, yun guys. Ayan na siya. Ayan, kung nakapansin yung parang puti-puti yan ay perlites. Perlites yan. So, simulan na natin. Tusok lang. Ayan o, grabe na yung ugat niya. So, kailangan na talaga siyang ilipat sa soil. Tapos, pagkatapos natin ito ay didiligan natin. Ayan o. Diba ang ganda niya? Nagtanim rin yung isa guys. Ayan may ano pa. Ayan. Yes. Ayan. Nagtatanim din. Yeah. Oh wow. Ang taas na talaga ng ano niya o ugat. Anuhin lang natin na hindi maputol yung ugat sa paglipat. Ngayon ko lang ito nalipat guys kasi nga sobrang daming trabaho. Laging busy. So naawa na akong tignan sila kasi nagkulubot na sila. Kailangan na ng tubig. Hindi ko kasi nilalagyan talaga ng tubig yan dyan sa trays. Kung saan sila nakapwesto. Ilagay ko lang yan dyan, nagbaka sakali lang na tutubo sila. Tumubo nga. Sana magsilak ito guys, kasi nga yung summer, ang hirap.
Oh, wow, diba? Unti-unting binunot. Hindi naman mapuputol yung ugat niyan kasi ano lang yan. Yung sa probinsya ba yung ano ng buko. Yung liquid sa bannings. Ayan. Sana nga mabuhay itong mga to. Ayan o, diba? Dahan-dahan ko lang pagbunot. Kasi hindi ako kuha naman yung ugat. Ang hirap. Basta may ugat na, ang hirap yan. Oh, wow. Mosquito. Hop, hop. Nakakagating ka ng mosquito, baby, ha? Ayan. Okay. Daming lamok, guys. Oras ngayon ay parang alas 7 na ng gabi, alas 8 ba? Gabi na kasi. Yeah. It's alright. Ayan. Ang aso ng kapitbahay pumunta dito. Ayan. Daddy. Huh? Daddy. Okay, go to daddy. Okay, come on, go to daddy. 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 So, ito guys, ang daming lamok. Tayo. Upo tayo. Ang hirap palang ilipat sa mga maliliit na pads pag mahahaba na yung ugat. Mahaba na kasi ng ugat, tumusok na talaga dun sa ano. Ayan o, oh, diba? Ayan. Didilig pa tayo nito. Wow! Meron akong puso dito. Sana nga ba yun? Maganda pang bawasan. Pag naputol din kasi yung ugat, maaaring mamatay. Nalalaro ng soy ang
Ayan. Wait na, wait. Ayan. Nakagising na si Samantha. Madali na natin to kasi ang daming lamok. Patay tayo dito sa lamok. So, lahat yata inatan na lagyan na. So, yan lang muna siguro sa ngayon kasi sobrang lamok talaga. Huwag na, huwag mo itapon na. Meron pang isa. Ayan. Yeah. Try ko lamok. Tara na, magdilip tayo sa labas. Sa likod. Diligan natin yung mga tanim. Kasi ayaw na upang. So, ayan lang guys.